What's up everyone? Welcome back to my channel, and for today's video we're here at the 7 Mile Beach, which is the famous beach here. For today's video it's no voice, losing voice edition because I feel a little bit sick, but I think beach is life. This is the medicine, vitamin C. Vitamin C. So come with us, enjoy the sun and enjoy the day. Let's go! Tara! Struggle is real. Ruka, ano ba yan? Magpa-video ka. Can you help? Help? Basta mo kay Vhea, magaling ka lumangoy. Galing nga. So we have a mini picnic today, which we bring the butane, and we will cook some meat. Oh, mainit na. So we have pork, marinated. I think he just agreed. And beef. Uy, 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 spilling. The beans. Yay. Hindi tayo nagdala ng plate. Meron. Ito mo nilagay, babe. So I'm now cooking the pork. So it's a KBBQ at the beach. Good.
Ruka! Let's... Ruka! Ayan. Ruka ba? Try ko, putik ang baba. Hindi ko makita kung nasa na. Hindi ko... Ayan na may ani. Dito ba? Dito ba? Dito kayo. Everybody say hey. Ruka! Ano yan? Ano yan, Ruka? Doggy. That's a doggy. Very good. Ay, marunong pala si Ruka. Inatake po ako ng shark. Nalunod yung cameraman! Naiwan ako ng mga teammate ko. Nalunod yun. Natapilok ako! Nalunod yung cameraman! Yung galing sa ilalim ng tubig, ganun. O, go. Kasi mo naman! Dali. Ayaw, di ma. Ayun, kita ka. Kita ka naman. Sabi niya. Dali, go! Ilabog mo naman yung sarili mo. Hindi ka kita sa tubig. Tapos gumanon ka. Bilisan mo, 3 minutes na. Hindi naman niya i-exit mo. O, lubog. Go. Pakita mo yung mga skills mo, babe. Wala nga eh. Wala bang skills? Huwag mo ako ilubog. Gago si Vhea, nilulunod ako, Kang. Kang, nilulunod ako. Hindi lang kasi, ano mo yung paa mo dun sa... Ganun mo kasi, oh. Sige, ano mo yung paa mo dun? Gumanon ka. Swimming with Ruka. Woo! Sorry for my frizzy hair. 2, 3, go. Ano yun? Kaya, alat. Hindi tayo pagkalunod. Yung pagkalunod.